Guys, ang ating recipe naman for today ay pork hamonado. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ito ang mga ingredients sa paggawa ng pork hamonado. 1 kilo of pork, 1 can of pineapple chunks, 1 tablespoon sugar, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon pepper and seasoning granules, 1/4 cup of soy sauce, 2 pieces onions, 2 to 3 pieces onion leeks, 7 cloves of garlic, 1 cup of water, and oil for sauteing. Ito ang mga instructions. Magpainit ng kawali na may oil para sa paggigisa ng sibuyas. Next natin gagawin, ilalagay na din ang slice na bawang para sa paggigisa. Next, pwede na natin ilagay ang sliced onion leeks at haluin nating mabuti. Then, ilagay ang karning baboy at haluin ulit mabuti. Panatilihin ang paghahalo hanggang sa maging medium rare ang karne. Next, pwede na natin timplahan ng soy sauce, salt, sugar, seasoning granules, pepper at water, at takpan ito.
Kapag kumulo na ito, alisin ang cover at haluin ito sa may katamtamang apoy. Then, takpan ulit hanggang sa lumambot ang karne. Kapag malambot na ang karne, pwede nang ilagay ang pineapple chunks. Then, lakasan natin ang apoy, haluin mabuti, hanggang sa matuyo ang sauce at lumapot. Tapos na natin gawin guys ang pork hamonado. Sana ay nagustuhan nyo itong video na ito. Bye-bye! Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!